Huwag kang matatakot o mawawalan ng pag-asa, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Mga kapatid, sa pananampalataya, ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ayan. So magandang hapon po sa inyong lahat. Isang pinagpalang hapon sa inyong lahat. Bago mo upo, pakibatiin nyo na muna po ang inyong katabi. Sabihin nyo sa inyong katabi, kapatid, congratulations. Ako'y nakatitiyak. Pinagpala ka ng Diyos. Ayan. Tingnan mo sa mga mata. Sabi mo, ako'y nakatitiyak. Pinagpala ka ng Diyos. Ayan. Naniniwala po ba kayong lahat tayong naririto ay pinagpala ng Diyos? Amen. Ayun. So, sige na po, yung pong mga may mauupuan, pwede na po kayong makaupo. Napakaganda naman ng sound system ni Brother Mike. Talagang kung maganda ang boses mo ay lalong pagagandahin ng sound system. Malinaw po ba yung sound system natin? Ayun. Kahit kapag hindi kayo nakatingin sa nagsasalita, halimbawa nakapikit lang kayo, para bagang nai-imagine nyo na napakalaking tao nang nagsasalita sa unahan. Ayun. Glory to God. So, napakabuti ng Panginoon. Unang-una po ang aking pong pasasalamat sa Diyos sapagkat niloob po niya na makarating po ako ditong muli sa Barangay Tamban. Tambang. Barangay Tambang, Tinambak, Camarines Sur. So, nang malaman ko po kahapon na ako po ay naka-assign po dito, kahapon ko lang po naraman mula po sa office, sa mga staff po doon sa office, nang malaman ko po na ako po ay naka-assign dito sa Tambang, medyo nagkaroon ng nadama kong sabi ko kagalakan. Sabi ko, para bagang masaya ako. Sabi ko, excited ako Sabi ko, masaya ako. Sabi ko, salamat Lord. Niloob niyo po na muli ako makabalik doon sa mga kapatid na mga kapatiran na mga taga-Tambang. At ako po'y masayang-masaya, ako po'y nagagalak dahil nakita ko po kayo na naririto sa gawain ng Panginoon. Wala naman talagang lugar na napakasaya, payapa, panatag, lugar na may katiyakan ka, yung lugar na kung saan nandoon ka sa presensya ng Diyos. Wala talagang lugar na yung kung gusto mo maging kumpleto. Kung gusto mo makaranas ng kumpleto ka, yung wala ka nang hahanap-hanapin, yung para bagang may feeling of security, yung may pakiramdam ka at hindi lang basta pakiramdam, kundi assurance, yun ang magandang term na gamitin. Meron kang assurance sa kaibuturan ng iyong puso, sa kaibuturan ng iyong puso, sa isipan mo, sa buo mong pagkatao, na masasabi mong secure ka, may kapanatagan at kapayapaan. Yan ay mararanasan lang yan sa presensya ng Diyos. Kasi sa presence ng Diyos ay kumpleto. Kaya nga tinawag na paradise or paraiso yung unang pinaglagyan kay Eva at kay Adan ng unang tao. Kaya nga tinawag yun na paraiso. At alam naman natin, pag sinabing paraiso, lugar na kumpleto, lugar na panatag, masaya, kumpleto talaga, puno ang buhay, walang kulang. Paradise. Alam niyo ang pinakamahalaga doon sa paradise, hindi naman yung physical na lugar, kung bakit tinawag yun na paraiso, at kung bakit kumpleto doon, nandoon yung presence ni Yahweh, nandoon yung presensya ng Diyos. Nakikinig po ba kayo mga kapatid? At yun naman talaga ang normal. Yun naman po talaga ang normal na buhay. Yun po talaga ang normal. Ang normal na buhay ng tao
ay mamuhay siya sa presensya ng Diyos. At yun ang hindi lang normal, kundi ang term dyan ay ideal. Ideal environment. Pag sinabing ideal environment, yung tumpak na dapat kinalalagyan ng isang nabubuhay. Nakikinig po ba kayo mga kapatid? Kasi di ba lahat naman ng nilikha ng Diyos, may mga kanya-kanya silang ideal environment. Katulad ng ibon. Ano ang ideal environment? Sa ilalim ba ng dagat? Hindi. Ang isda, ano ang ideal environment ng isda? Sa tubig. Yun ang design ni Lord. Ayun ang ideal environment niya. Doon siya mabubuhay ng kumpleto. Doon siya mabubuhay ng masaya, panatag. At talagang yun ang buhay niya doon sa dagat. Kapag inalis mo sa dagat, ang isda, kahit hindi mo saktan, lambatin mo siya ng dahan-dahan at ilagay mo sa lantad, sa walang tubig. Ano sa palagay niyong mangyayari sa isda? Masaya kaya siya? Malungkot. Kahit ilapit mo sa kanya yung mga paborito niyang pagkain, doon sa isda na yon, masaya kaya siya? May enjoy na ba yung masarap na mga pagkain niya kapag wala siya sa ideal environment? Hindi siya magiging masaya kahit yung mga paborito niyang pagkain ibigay mo. May kulang pa rin sa kanya. Hindi pa rin siya kontento. Hindi pa rin siya masaya. At yung kanyang paghinga ay masikip. Ay hindi siya mapalagay. Totoo, hindi. Yun. Kasi wala siya sa ideal environment. O, katulad ng mga punong kahoy. Ano ang ideal environment ng pagkaka-create ni Yahweh sa mga punong kahoy? Ang ideal environment niya, diyan may mga punong kahoy na nabubuhay sa lantad. Yung malaking punong kahoy, kapag binunot siya at inilipat sa dagat, anong mangyayari po? Siyempre naman, Brother John, walang iba, mamamatay yan. Pero hindi naman bigla. Unti-unting mamamatay. Ibig sabihin, parang katulad ng sound system ni Brother Mike na ang ganda ng sound. Kanina pagdating pa lang ni Brother Mike, na-bless na ako. Sabi ko, nawa Lord, ipagpatuloy. Sa loob-loob ko lang, sabi ko, Lord, nawa marami pang katulad nito ni Brother Mike na talagang dawa masirang magturog. Iniinot ang gawain ni El Shaddai para magparaaral sa kaineo. Kaya, ibabaga talaga, pero kung wala yan si Brother Mike, yung kumbaga, anong tawag nito? Yung calling. Kung wala yung pagmamahal sa Diyos, maturog to. Dahil na muna ngayon ako, kung pagal ngayon, balik-balik. Kung iisipin po baga, pero dahil mahal niya ang Diyos, parang katulad nyo, mas masarap matulog sa ganitong oras, pero nandito kayo. Ayun. Parang katulad ko rin lang kanina, sabi ko, Lord, parang nakakantok naman yung oras. Galing pa lang ako ng Karamuan kahapon. Biyahe dumating ako gabi na, galing Karamuan, nag-drive. Tapos nalaman ko hapon, tambang. Sabi ko, okay lang, tambang, walang problema. Para bagang okay lang, masaya, magaan. O parang, yung example ko po, parang katulad ng sound system ni Brother Mike. Ano yung ideal environment ng pagkaka-create ng mga tawag niyan, mga technician niyan, yung naka-invento niyan, para saan yan? Para ba sa tubig o para sa walang tubig? Siyempre naman, Brother John, para sa walang tubig. Subukan yung ilagay yan sa tubig, ilubog. Aalisin mo siya sa tamang environment. Magfa-function kaya yan ng normal? Hindi siya magpa-function ng normal. Ano mangyayari? Hindi na magpa-function ng normal, masisira pa. O yun. Anong ibig sabihin nito mga example natin, mga kapatid? Ang gawain ng Panginoon, ito ay i-design ni Lord na kung saan sa pagtitipo natin, di ba, ang nangako hindi naman tao. Sabi ni Jesus, saan mang lugar may mahigit sa dalawa, na nagkakatipon sa ngalan niya, ang sabi niya, ako ay naroroon. Yung presence niya ang kusang darating. At yon. Ngayon,
Kung saan naroroon ang presence ng Diyos, naroroon ang kapunuan ng buhay. Naroroon ang kapayapaan. Naroroon ang katiyakan. Nakukuha niyo po mga kapatid. Kasi kahit obserbahan niyo po mga kapatid, maraming tao nabuhay sila na sabihin na nating oo, nakuha nila yung kanilang gusto. Naging mayaman, nakapagtapos ng pag-aaral, naging kilala or tanyag, nagkaroon siya ng mga sasakyan, magandang bahay. Pero halimbawa ang isang taong ito ay initsupera niya ang Diyos sa buhay niya, binaliwala na ang Diyos. At sa sarili niyang talino at kakayahan, nagpursige siya, binaliwala niya ang Diyos, binaliwala niya ang salita ng Diyos, ang nasusunod lang ay ang kagustuhan niya at mga plano niya. Yes, pwede niyang makamtan yung mga material na bagay sa mundong ito. Pero ito ang titiyakin ko mga kapatid, kung wala ang isang tao sa ideal environment, sa presence ng Panginoon, kapag ikaw o ako ang isang taong hiwalay sa grasya ng Diyos, sa presensya ng Diyos, hindi ka magiging kumpleto. Hindi ka magiging masaya. Pwedeng tumatawa ka pero yung tunay na kagalakan, hindi mo talaga mararanasan. Kasi iba yung masaya ka lang dahil kasi bisa sa mga inuman, ang habol nila dyan, hindi naman yung lasa ng gin. Alam nyo, sa totoo lang, yung mga inuman, ang habol nila dyan, yung masaya silang nagtatawanan. Tapos yung pasikatan ng kwento, yung para bagang alam niya na kapag nagkwento siya, ang feeling niya, bida siya. At ang feeling niya, may nakikinig sa kanya. Nakukuha niyo po? Kaya yung parang hinahanap-hanap lagi nila yung gumagawa sila ng paraan para magkaroon ng inuman, minsan yung inuman na minsan sumusobra na talaga na nakakagawa na ng hindi tama. Nag-aaway na, nagkakagulo na. Pero hindi ko po sinasabing yung alak masama. Masama yung alak na nakakasama sa katawan. Pero may alak na nakakabuti sa kalusugan. Kaya para fair tayo. Ayun, ganito yan. Kaya hinahanap nila yung kaligayahan sa mundong ito. Kaya may mga nagda-drugs, kaya may mga nag-iinuman. Ang hanap nila doon, masaya sila doon masaya. Pero pansamantalang kasayahan. Hindi siya pang walang hanggang kasayahan. Pansamantala lang. Pero ito ang titiyakin ko mga kapatid. Ang kagalakan, kapayapaan, yung kapunuan ng buhay, mararanasan ito ng isang tao at ipararanas sa iyo yan ng Panginoon. May mga time sa gitna ng kawalan. Anong ibig sabihin, Brother John, ng sa gitna ng kawalan? Parang lumalim. Papasimplihin natin ng konti. Kasi may karanasan po ako kasing ganito. Ano yung karanasan? Ayaw ko kasing mag-share nang hindi ko naman naranasan. Kasi mahirap na. Kasi pag karanasan mo talaga sa Diyos, i-share mo, walang kukontra dyan. Naranasan mo yan sa Panginoon Sinong kukontra yan? Kahit yung mga matataas yung pinag-aralan sa Bible School, mga Bible scholar, mga doctorate sa theology, kapag ang isinare mo sa kanila yung naranasan mo sa Diyos, na binless ka, nakaranas ka ng pagpapatawad niya, binago niya ang buhay mo, naranasan mo yung tunay na kapayapaan, pinagaling ka niya, kahit mga dalubhasa sa Biblia, i-share mo sa kanila, hindi kanyang kayang debatehin, hindi kanyang kayang pataubin. Kasi karanasan mo yun sa Diyos Nakuha niyo po mga kapatid. So iyon. Yung karanasan ko po na walang pera sa bulsa, walang maayos na sapatos, nakapaa, habang naglalakad, nakapaa. Tapos ang nilalakaran pa, hindi pa sementado, maputik, mabato, may matutulis na bato. Tapos mabuti lang kung isang kilometro lang, 9 kilometers. Tapos, mabuti man lang kung busog kang naglalakad. Naranasan ko, hindi pa nga ako kumain ng 3 araw Kasi sinadya ko yun, yung prayer and
prayer and fasting, na nagbababad ka sa presence ni Lord. Yan ang ibig sabihin ng prayer and fasting. Nagbababad ka sa presence niya, nagme-meditate ka ng Word of God, nananalangin ka, nagwo-worship ka, nagninilay ka ng salita niya. Yan ang ibig sabihin ng prayer and fasting. Pero kung hindi ka kumain maghapon, ganun lang, hanggang ganun lang, hindi ka talaga kumain, tapos sasabihin mo nagpa-fasting ka, hindi yun fasting, diet yun. Andyan pa ba kayo? Kasi pag sinabing fasting, dapat may kasamang worship, may kasamang pagninilay ng Word of God, talagang kinakausap mo si Lord at hinihintay mo yung message ni Lord. Nagbababad ka sa Kanyang presence. Ngayon, naranasan ko yun mga kapatid sa ganong sitwasyon ng buhay. Wala akong pera. Sa bulsa, walang pera. Wala ding savings. Hindi pa ako nakakagraduate noon ng college. Wala akong sariling bahay. Walang sariling sasakyan. Naglalakad na nakapaa. Ang lalakarin mo 9 kilometers. Tapos, siyempre, umulan, maputik. Tapos, mainit na mainit. Huminto na yung ulan, mainit na mainit naman. Sa ganong sitwasyon, naranasan ko yung kapunuan ng buhay sa ganong sitwasyon. Masasabi kong yung karanasan kong yun ay punong-puno ako. Kompleto. Walang takot, walang pangamba. At sa totoo lang, umiiyak ako yung iyak na thirst of lumuluha. Thirst of joy. Na nag-o-overflow sa kaibuturan ng aking puso na umiiyak ako at ang sinasabi ko sa aking sarili, kinakausap ko ang Diyos, sabi ko, Lord, may tanong ako noon kay Lord, habang nararanasan ko yun, yung nire-reveal niya kung gaano siya kabuti, gaano siya nagpatawad, yung inireveal niya yung pagpapatawad niya, pagmamahal niya, pagkalinga niya, yung kumbaga punong-puno ka ng kabutihan ng Diyos, ng pagmamahal niya, nababalot ka niya. Alam niyo yung habang nararanasan ko yun, sabi ko sa aking tanong sa Panginoon, Lord, papaano kita mapapasalamatan sa lahat ng itong ginagawa mo sa akin? Habang ako'y umiiyak, sabi ko, Lord, papaano kita mapapasalamatan? Pero yun ang isang example ng sa gitna ng kawalan. Ano ba yung kawalan? Walang pera. Di nakapagtapos ng pag-aaral. 3 days, hindi kumain. 3 days. Hindi kumain ng 3 araw. Walang sapin yung paa. Batuhan ang lalakaran, maputik. Pag natimingan mo yung mas maputik hanggang tuhod. Pero sobrang init ng araw. Wala ka pang kain. 3 days. Pero ang buhay ko noon ay, masasabi kong kompleto. Buo. Talagang itong inaapod na, yung sinasabi ni Jesus na buhay na ganap at kasiya-siya. Bakit? Dahil yung pagbalot niya ng kanyang presence, yung pagbalot niya ng kanyang kapangyarihan, yung pagsama ng kanyang presensya. May mga ganong senaryong pwede ng Diyos iparana sa atin. Nire-reveal niya ang kanyang kakayahan, ang kanyang sarili. Kasi may mga pagkakataon, ang tao nababalisa pag walang pera. Nababalisa, problema lang niya, damit, hindi nakabiling bagong ano. Nababalisa ang iba, pero wala pala tayong dapat ikabalisa. Wala talaga pala tayong dapat ikapangamba kapag buong buo yung buhay mo, binigay mo sa kamay ng Diyos. Kasi tuturuan ka niya kung ano ang gagawin mo. Iga-guide ka niya. Kaya niyang, biruin niyo si Elijah, wala siyang pagkain, pumunta siya sa bundok, wala siyang makain. Biruin niyo yung uwak na madamot, kinausap ng Diyos yung uwak, ang dinadala kay Elijah, karne, na dapat para sa uwak na yon. Nakukuha niyo po yung point. Iyan yung ipinapakita dito, na may mga pagkakataong ipapahintulot ang Diyos na para bagang may, sa tingin ng mundo, may kulang sa iyo, financial, sa physical, or mga material needs.
emotional, may minsan may mga pagkakataong yan, feeling mo parang kulang, parang walang nagmamahal sa iyo, parang walang nagmamalasakit, parang pinagkakaisahan ka ng tao sa paligid mo. Ang lahat ng yan, hindi dapat ikabalisa, hindi dapat ikapangamba kapag ang buhay mo, buhay natin, inilagay natin sa kamay ng Diyos, mga kapatid. Amen po. Hindi naka-amen sila. Ayun. Kala ko hindi kayo sang-ayon ha. Ayun. Seryoso kayo. Hindi naman talaga ako ganito mag-share, pero awan ko kung bakit ganito ako kaseryoso ngayon. Ayaw ko pa naman ng hindi ako sanay ng seryoso. Yan. Pero iwan ko kung bakit. Kaya huwag kayong matakot, huwag kayong mangamba. Dahil kung dito sa mundo may COVID-19, may ibibigay sa El Shaddai COVID din. COVID. Oh. Alam niyo yung COVID, pag galing kay El Shaddai ang COVID, iba yan. Blessing yan. Dito sa mundo, ang COVID, curse, salot, nakakamatay, nakakabigay ng kaguluhan. Pero may COVID kay El Shaddai. Para hindi nyo makalimutan yung isi-share ko ngayong hapon, hindi ko man ito hahabaan. Mga, na lang siguro ako, mga 20 minutes. COVID na galing kay El Shaddai ang tatanggapin ng bawat isang naririto. Para pag narinig nyo yung word na COVID, wala kang takot. At pag sinabihan kang may COVID kang ngayagaro, sabihin mo mayroon talaga COVID na galing kay El Shaddai. Letter C, sa salitang COVID. Ang COVID na galing kay El Shaddai, letter C, sa acronym na COVID, letter C, courage. Di ba yung aking binasa? Anong sabi rito? Magpakatatag ka at laksan mo ang iyong loob. Pag pinakinggan mo ang mundo, ang ibibigay na balita ng mundo, pagkabalisa, takot, pangamba, kaguluhan, kagabatan kang daghan. Pag sa mundo ka nakinig, ang ibibigay ng mundo, magabat ang daghan mo. Pero baga itong papagabaton niya, bibigyan kanya ng mga senaryo na imbis na gumaan ang pakiramdam mo, may mga times sa mga balita, kasi ang balita, pini-exaggerate nila para makuha yung atensyon ng tao. Ini-exaggerate nila yung balita. Pero kay El Shaddai, pag balita ng Diyos, salita ni Yahweh, ang ating pinakinggan, iba ang dating. Hindi kabigatan, kundi kagaanan. Hindi panghihina ng loob, kundi lalakas ang ating loob. Kaya ang COVID na galing kay El Shaddai, sa salitang COVID, ano ang letter C? Courage. Kasi dito sa ating binasa, anong sabi dito? Inulit-ulit dito ni Yahweh. Inulit-ulit po dito. Ilang verse pa lang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang na verse, pero yung salitang magpakatatag ka at laksan mo ang iyong loob, paulit-ulit siya dito. Bakit ito paulit-ulit? Bakit inulit-ulit ito ni Yahweh kay Propeta Joshua na lingkod niya? Kung ito'y sinabi ni Yahweh kay Propeta Joshua na lingkod niya, dahil ikaw at ako, tayo rito ay mga lingkod din ni Yahweh. Lahat ng alagad ni Jesus, lahat ng Kristiyanong nagsumuko ng buhay sa Panginoon, lahat ng taong kinilala si Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng kanyang buhay, lahat tayong Katolikong nagpapasakop sa Diyos ay lingkod ng Diyos. Lahat ng tagasunod ng Diyos, nakikinig sa Diyos, ikaw ay itinuturing na lingkod ng Diyos. Nakikinig po ba kayo? Ayon. At dahil lingkod ka ng Diyos, kung sinabi niya ito doon sa lingkod niya noong panahon kay Propeta Joshua, ito pa rin ang sinasabi niya sa iyo at para sa akin. Kasi our God, He is the same yesterday, today, and forever. Kung anong sinabi ng salita niya noon, iyon pa rin ngayon.
yun pa rin ang para sa ngayon. Kaya kung sinabi niya ng laksan mo ang iyong loob noon kay Joshua, ito pa rin ang sinasabi sa ating lahat ngayon. Kailangan nating laksan ang ating loob. At kalooban ng Diyos, nabigyan ka at ako, tayong lahat ng kalooban na hindi madaling panghinaan, hindi madaling ma-discourage, kundi malakas ang loob. Amen po ba? Hindi ko nababasahin para mabilis lang. Anong sunod na letter po? Letter O. Sinong makakahula? Nandyan yan sa binasa natin, O. Hindi yan lalayo dyan. Nandyan yan. O, hindi ko na kayo pahihirapan. Ayon, obedience. Yan ang COVID na galing kay El Shaddai na ibinibigay niya. Gusto niyang magkaroon ka at ako, tayong lahat ng isang pusong masunurin. Basahin nyo dyan, nakalagay dyan, at sundin mong mabuti ang lahat ng nasusulat doon. Sunding mabuti. Pusong masunurin. At hindi lang yun, sa Ezekiel 36:26, kay Propeta Ezekiel 36:26, sabi doon ni Yahweh, bibigyan ko kayo ng bagong puso. Ang puso ninyong masuwayin ay papalitan ko ng pusong masunurin. 36:26. Yun ang sabi ni Yahweh, bibigyan ko kayo ng bagong puso. Tama, sister, ano? Ang masuwayin ninyong puso, papalitan ko ng pusong masunurin. Kaya tinan niyo yung mga anak na El Shaddai na nakikinig sa Diyos. Dati mga suwail, masuwayin. Palaban lagi, hindi marunong sumunod. Kagaya, hindi na ako lalayo. Si Brother John, dating masuwayin, unang-una sa Diyos. Pangalawa, sa mga magulang ko. Hindi ako marunong noon sumunod. Matigas ang ulo ko. Matigas ang kalooban ko. Matagal ako magpatawad. Pero sabi ni Yahweh, bibigyan ko kayo ng bagong puso. Ang puso ninyong masuwayin ay gagawin kong, papalitan ko ng pusong masunurin. Ang puso ninyong bato ay papalitan ko ng pusong, nakalagay dyan, sister, ano? Laman. Oh. Kasi maraming tao, ang puso, bato. Pag sinabing bato, walang pakiramdam, manhid. Pusong bato, parang kanta lang, ano, sister? Ay, pusong bato. Ang pusong bato ay papalitan niya ng pusong laman. Ay, eksaktong-eksakto yun noong lumang buhay ko, pusong bato ako. Paano ko nasabing pusong bato ako noong lumang buhay? Wala akong pakialam sa mga magulang ko dati. Kahit nasasaktan na sila, nahihirapan na sila, wala akong pakialam sa mga kapatid ko, wala akong pakialam. Manhid ako, ang iniisip ko lang noon, sarili ko. Pero simula nang umatid ako sa gawain na El Shaddai, makinig ng kanyang salita, doon ko unti-unting na-realize, ang sama ko palang tao, ang samang anak ko pala. Sabi ko, Lord, ang dami kong kasalanan sa iyo. Dami kong kasalanan sa mga magulang ko, mga kapatid ko. Natuto akong magpakumbaba at natuto akong humingi ng tawad at magbalik loob sa Panginoon. Tapos simula noon sa patuloy kong pag-attend, salamat sa Diyos dahil naging pusong hindi na manhid. Mamuna. Iba naman yung mamuna maramdamin, ha? Iba yun. Yung pag sinabi kasing pusong bato, ganito yan. Nakita mo na yung kapitbahay mong nagugutom at talagang sabi nga niyan ay walang-wala. Tapos ang bigas mo 2 sako, wala kang pakialam sa kanila. Manhid. Nakuha niyo po, wala kang tinanong si Brother Mike na naman, sasampul ko to. Mamun ang puso na dati. Dati sarili lang niya iniisip niya eh. Paturutugtog lang yan sa abroad. Tingnan nyo ngayon, tinignan ko pati yung tricycle kanina, sabi ko ito pala yung dual engine, dual power. Dual power ka kung Brother Mike. Sabi, biruin nyo, kung iisipin, bakit ginagawa niya yon? Kasi, iba na yung puso, may malasakit.
Nakukuha niyo po yung point? Kung si Brother John binago ni Lord, si Brother Mike at tayo sa ang bawat isa sa atin, mga kapatid, ay nagkakaroon ng ganito na pusong may malasakit, ang Diyos pa kaya? Pag anak ka ng Diyos at i-maintain mong maayos ang buhay mo sa harap ni Lord, alam ng Diyos at nararamdaman ni Lord kung anong nararamdaman natin. Kaya niyang i-bless ang ating buhay. Anong sunod doon sa COVID na galing kay El Shaddai? Letter? Victory. Pero bago yung victory, may naalala ako. Di ba sabi sa banal na salita ng Diyos, hindi ko lang matandaan yung paulit-ulit na sinasabi ni Brother Mike, hindi ko siya memorize kung saang matatagpuan. Sabi roon, sabi ni Yahweh ganito, tuturuan kita para ka umunlad. Nakalagay yun doon sabi ni Yahweh, tuturuan kita para ka umunlad. Kasi pag sinabing umunlad, sa buong area ng buhay, financial, material, physical, mental, emotional, and psychological, mental, psychological, and spiritual. Tuturuan kita para ka umunlad. Tapos sabi roon, kung sinusunod mo lang ang mga utos ko, ang mga aral ko, anong sabi ng Diyos? Pagpapala sana'y dadaloy sa'yo. Pero pag sinabing dadaloy, kusang darating. Then ikinumpare niya, sabi niya, parang alon sa dalampasigan. Sunod, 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 sunod. Kasi one time kasi pag naaasin akong maangas adyangaw noon, Baligyan, Karamuan, Garchitorena, pag nagtatambay ako sa tabing dagat, talagang ang alon talaga, hindi pa nakakarating yung isa sa tabi, mayroon ng kasunod. At hindi pa siya nakakarating, may kasunod na uli. Sunod-sunod talaga, walang pagod. Dating ng dating, walang kapaguran. Anong ibig sabihin noon? Sabi ni Yahweh, kung sinusunod mo lang ang mga aral ko. Kaya kapag mayroon tayong pusong masunurin sa Diyos, sa salita ng Diyos, sa kalooban ng Diyos, hindi ka pala talaga ang maghahabol sa biyaya. Ikaw ang hahabulin ng biyaya at nag-o-overtake pa. Totoo pala, nasa Bible din yun, yung nag-o-overtake sa'yo. Nasa Bible yan, hindi ko lang tanda yung verse. And will overtake, nag-o-overtake pa sa'yo. Hindi ikaw ang maghahabol ng pagpapala, ng himala. Ikaw ang hahabulin ng pagpapala, ikaw ang hahabulin ng biyaya. At hindi ka lang aabutan, o-overtakean ka talaga. Kaya magugulat ka, nandyan na. Kasi na-overtakean ka na. Bigyan ko kayo ng kunting sharing. Ang prayer request ko dati, kasi 7 years kaming nakitira sa lola namin ni Agom. 7 years, walang sariling bahay, walang sariling lupa. Nakisurusukyab sana sa lola ni Agom. 7 taon. Siyempre, 4 ang sesaryan pa. Si Brother John, 10 years. Yung time na yon, 10 years si Brother John, full-time preacher. Mayong sweldo, mayong allowance. Minsan may pamasahe one way. Ganon, full-time, 10 years yon. Kaya nga sabi nga noong bianan kong lalaki, noong nanliligaw pa lang ako kay Agom, noong pumupunta ako sa kanila, nagkukwentuhan daw siya yung bianan kong babae. Ano man nga, ipakakangka yan, Biblia. Mayo man ba ngayon tultul na trabaho iyan? Ano man nga, sige, balik-balik. Kaya nagbibisa ako ka ito duman kibianan kong lalaki. Pig-araw ka ng kamot ko. It hurts, you know, babe. Seryoso kasi kayong masyado. Biruin mo, nagbibless ka, pigtatap-trapsing ang kamot mo. Sabi ko, kung talagang ayaw sa akin, alangan namang ipilit ko yung sarili ko, tapos nagplano na akong suhayan ko na, so bilang ilusyon ko kato si Agom. Sabi ko, sige lugod, kung habo sa pamilya, di ko man ipilit sa diri ko. Sabi ko, kakaulayan ko si ilusyon ko nga ko, si Agom ko na ngunyan, na na kami, masuhayan. Iniisip ko na to. Tapos noong hapon na, nakaulay ko naman si Bianan. Sa kata-active si Bianan sa gawain.
coordinator dati sa Inda. Kinaulay ako. Mayo man akong pigsasabihan kung sisay na tao. Habi ni Biana na babae, ano Brother John, kung papaano ngaya ang tiwala ko sa kagurangnan, itinatao ko man ngaya ang tiwala ko sa imo, ang aki ko iti nagkakatiwala ko yan sa imo. Sabi niya, iyo man da ang tiwala niya sa kuya para sa aki niya. Garo baga ito ang buot niya sabihon, dai mo yan pagpabayaan, dai mo yan pagkulgan. Garo. Sabi ko, sino nagsabi ditong pinaplano ko ng iwanan to? Sabi, kilos na pala yun ng Panginoon. Di sabi ko, sige Lord, alang-alang dito sa pakiusap ng lingkod mo, hindi ko siya, kumbaga, kakausapin na magsuhayan kami. Siyempre, so ama niya, ikaman dumabi sa rapsingon ang kamot. Oh. Tapos itong mga co-teacher niya, kang harani na kaming kasalon. Ano man ngayang ipapakakangkihan sa imong sigisan ng libot din copy prints, man ngayon tul-tul na trabaho. Pigpapara-insulto ang si agum ko dati, garo pigduduhagi na maray si Brother John. Ano man niya makukuha mo dyan, mayo man tul-tul na trabaho. Kada ako mabagasa na ngayang sultirong teacher na ngayang regular na. It hurts, you know. Pero, okay lang yun, hindi ako nagkaroon ng sama ng loob dun. De yun, ito na ngayon. Tumira na kaming 7 years. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman kami, Lord, kahit maliit lang na bahay, okay na. Tapos, sudaga, basta sa dirimiman. Sa dirimiman, Lord, na daga, talagang ulok sabot, inuruotro ko nga gadong kay Lord. Lord, tapos iyo to. Sabi ko, Lord, salamat, inaangking ko na. Tapos binivision ko na may bahay na. Ipinapractice ko na yung faith ko. Alam nyo ang ginawa ni Lord? Totoo talaga yung nasa Bible. Ano yung nasa Bible na pangako niya? Sa Diyos na makagagawa ng higit pa sa maaari ninyong isipin at hilingin sa pamamagitan ng kapangyarihan niya na naghahari sa ating buhay. Alam niyo ang ginawa ng Diyos? Ang prayer request ko, dawa sadit sa nang luti, sadit sa nang harong, na basta sa dirimi, iyo lang to, nakikiistar kami 7 taon. Kaya nakiulay na talaga ako kay El Shaddai. Di iyon, alam niyo anong nangyari? Ilan na yung bahay namin? 2 sa San Jose, 2 sa San Jose, pareho up and down. Islab. Tapos, igwa sa Sipukot. May kuryente man, may tubig, dakula man tong harong na ito. Tapos, igwa pa sa Naga. Hallelujah. Tapos, ngayong March, mayroon na namang 2. Sa San Jose uli, up and down na naman ngayong March. Yan ang epekto ng COVID ni El Shaddai. Oh. So prayer request kong dawa sarong luting sadit. Ang ginawa ni Lord sa San Jose, 1, 2, 3. Igwa pa sa Tigawon, igwa pa sa Naga, igwa pa sa Sipukot. Bako lang sadit. Sarong ektarya pa sa Sipukot. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Kaya ayaw ko kasing mag-share, magsalita nang hindi ko naranasan na himala, biyaya. Kaya pirmi akong may assurance, ginibos ako ni Lord. Pero alam niyo po, ang lahat ng yun, hindi yun ang number 1 na himala ni Lord. Yung mga material na yun, pinakamababang nang klase yan eh. Kasi material, pansamantala lang yan. Yung lahat ng material, pansamantala. Maluluma yan, mawawara yan, babayaan tayan. Ang pinaka-the best na blessing ni Lord na dapat hindi mawala, siya, si Lord, ang Diyos. Kasi makamtan mo man ang lahat ng bagay sa mundong ito, kung ang Diyos wala sa buhay mo, daig kang kamugtaka na tao. Narinig niyo po mga kapatid? Kasama ako doon. Daig kitang kamugtaka na tao. Useless. Wala tayong halaga. Wala tayong kabuluhan sa mundong ito kung nabubuhay kang hiwalay sa presensya niya. Yun ang bottom line na dapat hindi mawala. Yung relasyon mo sa Kanya,
yung paglilingkod mo sa Kanya, pananampalataya, pagmamahal, pagtitiwala. Sabi nga noong isang preacher na nag-preach sa Tigawon, hingin nyo ang gusto nyo, isang kahilingan, ibibigay sa inyo. Sabi ko, Lord, nag-isip talaga ako, sabi ko, Lord, yung pinaka-the best na ang hihingin ko. Nangusap ang Holy Spirit. Sabi ko, Lord, wala akong ibang gusto. Ikaw ang gusto ko, Panginoon. Na huwag kang mawala sa buhay ko. Huwag mawala ang paghahari mo. Huwag akong mawala sa kalooban mo. Huwag akong mawala sa presensya mo. Kaya Lord, wala akong ibang gusto. Ikaw, Panginoon, ang gusto ko. Alam nyo, kapag ganun pala ang buhay, na ang pinakamahalaga sa iyo, ang Diyos, yung presence niya, yung pagsama niya, yung kalooban niya, papanuong talaga ni Lord ang buhay mo. Talagang gagawin kang sobra pa sa bilyonaryo. Alam nyo, pag sinabing mayaman, hindi yan sa pera, hindi yan sa material. Ang tunay na mayaman, yung panatag ka. Walang takot, walang pangamba. Yung kahit mapuputol na ang hininga mo, naka-smile ka pa. May nakita na ba kayo nun? Mga anak lang na El Shaddai, yung mamamatay ka na, pero hindi makikita sa mga mata mo, hindi makikita sa mukha mong may takot. Bakit? Kilala mo ang Diyos. Buo ang tiwala mo sa Diyos. At ang buhay mo'y sigurado kang nasa kamay ng Diyos. Siniguro ng Diyos na ikaw ay kinalulugdan niya. Yung kapayapaan niya, yung pagmamahal niya, yung presence niya, pupunuin yung buhay mo. Pupunuin niya, mga kapatid. Anong letra na tayo para mabilis? Oh. Ano ang V? Victorious life. Hindi ko na i-elaborate. Di ba nakalagay doon? At magtatagumpay ka. Di ba nakalagay sa binasa natin? At magtatagumpay ka. Kapag lagi nating pinahahalagahan ang salita ng Diyos at ang buhay mo ay nakapundasyon. Nakapundasyon saan ang buhay mo? Sa mga aral niya. Hindi sa sabi-sabi ng kung sino. Sa salita niya, sa turo niya, sa aral niya. Sa Diyos, nakapundasyon ang buhay mo sa kanyang mga salita. Yun ang ibig sabihin sa verse 8 na dili-dilihin mo, pag nilay-nilayan mo, huwag mong kaliligtaang basahin upang masunod mo ang kanyang mga utos, ang kanyang mga salita. At sabi roon, at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong gagawin. Victorious life, ang COVID na galing kay El Shaddai. Sa letter V, victorious life. Pag sinabing victorious life, lalong-lalo na, hindi ka basta-basta nadadaig ng demonyo. Ikaw ang laging nananalo sa laban mo sa demonyo. Hindi ka basta-basta nadadaig ng tentasyon. Hindi ka basta-basta natutokso ng demonyo para gumawa ng kasalanan. Yan ang ibig sabihin ng victorious life. Kasi maraming tao, konting kalabit lang ng demonyo. Ang iba nga, hindi na kinakalabit kusa nang ginagawa sa demonyo Andiyan pa ba kayo? Papaano ka tutuksuhin kung kakampi ka niya? Ang tinutukso lang ng demonyo na magkasala, yung alam ng demonyong totoo na si Kristo ay sinasamahan siya at may relasyon sa Diyos. Yung hindi totoo, hindi naman yan titintaran. Nakuha niyo yung mga kapatid. Ang tinutukso lang para magkasala, yung mga taong pinatawad na, pinalaya na sa kasalanan. Yung mga taong may relasyon sa Diyos. Yung mga taong naglumalakad sa salita ng Diyos, sa kabanalan. Yan ang tutuksohin. At kapag hindi ka natutokso basta-basta, nagtatagumpay ka sa tukso, yan ang ibig sabihin ng victorious life, mga kapatid. Nakuha niyo po, victorious life. Spiritual yan, mga kapatid. Kasi ang buhay paglilingkod, ang buhay pagsasadyos, laban yan. Di ba sabi sa banal na salita ng Diyos, ang inyong kaaway ay kasindami ng buhangin sa dalampasigan, mga hukbong espiritual na nasa himpapawid. Biblical yan, yung mga evil spirit, mga demonic spirit, mga kampo ni Satanas. Ang description, kasindami ng buhangin sa dalampasigan, mga hukbong espiritual.
Kaya ang buhay, Kristiyano ay laban. Laban ng ano? Laban ng kabutihan at kasamaan. Laban ng kabanalan at kabuktutan, mga kapatid. Kaya lagi kang nagtatagumpay, nakakalakad ka sa liwanag. Bakit? Sinasamahan ka ni Kristo, siya ang liwanag. Nakakalakad ka sa katotohanan. Nagagawa mong manindigan sa tama, sa totoo. Dahil basta-basta ikanapadara kang sala. Tano, ang pundasyon mo, totoo, salita ng Diyos si Kristo. Nakuha niyo po mga kapatid. Pero maraming tao, kapag wala sa kanya ang salita ng Diyos, madali sanang madara. Kang mga pita ng laman, mga kabuktutan, kahalayan, kasamaan, mga masasamang pag-uugali. Nakukuha niyo po mga kapatid. Nagagalit ka nga, pero hindi na nanatili sa puso mo ang galit. Napagtatagumpayan mo yun at kung nagkamali ka, Lord, mali ako Lord, sorry Lord. Nakukuha niyo po, kasi pag sinabing talunan ka, alipin ka na ng damdamin mo. Alipin ka na ng sama ng loob, galit. Tapos ang mararamdaman mo niyan, mabigat ang buhay mo, mabigat. Oh. Kasi alipin ka na naman noon. Ayun. Letter ano to? Letter V, victorious life. Letter I. Ano ang letter I? Oh, sige nga. Ayun! Gumagana ang ano ni sister. I am with you. Sasamahan kita. Pwede. Pero ang nireveal dyan sa akin ni Lord na ibibigay niya na COVID na galing sa kanya, sa salitang COVID, tama naman yung kay sister, I am with you. Pwede na rin yun. Nagkaroon ng panibagong revelation. Ang nibinigay niyan sa akin ni Lord, infinite life. Pareho lang siya ng salitang eternal life. Pag ginawa ko kasing eternal, mali na ang spelling. Mahalata. Infinite. Pag sinabing infinite, hindi na kayang bilangin. Yun ang ibig sabihin ng infinite. Sa mathematics, pag hindi na kayang kwintahin, infinite na ang sagot niyan. Kasi hindi na kayang bilangin. Infinite life. Eternal life. Pareho ng eternal life. Yung buhay, yung katiyakan ng buhay, nabubuhay ka, may assurance kang ikaw ay ligtas. Ang kaligtasan ang katiyakan ng eternal life, hindi ito pagkatapos mamatay. Hindi yon. Ngayon pa lang buhay ka, ligtas ka kasi niligtas ka ni Kristo. Nakukuha niyo po? Kasi hindi pwedeng maglingkod yung mga hindi ligtas. Nakukuha niyo po ba? Kaya ka nga naglilingkod at kaya ka nag-aakay kasi dinadala mo sila sa siguradong buhay. Hindi ka nagbabaka sakali na pag namatay baka sakaling ligtas. Walang ganon. Kasi sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. Ibig sabihin noon, sigurado, assurance. Yung sabi niya doon sa nagsising magnanakaw, ngayon din, isasama kita sa paraiso. Hindi sinabing pagkatapos mong mamatay, isasama kita. Sabi niya, ngayon din. Nakukuha niyo po ang point? Kasi yung makasalanan na magnanakaw, nagsisi siya sa harap ng mga tao, hindi siya nahiya. Magdahan-dahan ka ng salita, walang kasalanan siya, tayo ang makasalanan. Tapos sabi niya, Panginoon, alalahanin mo naman ako sa iyong paghahari, sa iyong kaharian. Anong sabi ni Jesus sa kanya? Ngayon din. Hindi sinabing bukas. Hindi sinabing pagkatapos mong mamatay, kasama na kita. Sabi niya, ngayon din. Nakikinig po ba kayo? Kaya ikaw at ako, ngayon din, ay may assurance ng kaligtasan, buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Kaya ka nga naglilingkod eh. Kaya nga kahit may problema ka eh. Kaya nga kahit wala kang pera, masaya ka eh. Bakit? Kaya masaya ka, naglilingkod ka kahit may mga trials, kahit may mga pag-uusig, paninira. Tuloy ka lang ng paglilingkod kasi alam mong ligtas ka. Anytime kang bawian ng buhay, diretso ka kay Lord. Hindi dito baka sakali ang ginagawa nating pagsasa Diyos, hindi ito pagbabaka sakali. Kaya natin ito ginagawa dahil may assurance. Tiniyak ni Lord sa puso mo, sa puso natin,
na ikaw at ako ay sa Kanya magpakailan paman. Kasi sapat na yung ginawa niya. Sabi, it is finished. Yung pagkamatay niya sa krus at yung mga kumilala sa Kanya, sa Kanyang ginawang pag-aalay ng Kanyang buhay, sila ay mga naligtas, pinatawad. Dugo niya ang dumanak para hugasan tayo sa lahat ng ating karumihan. Amen po, mga kapatid. Ayon. Anong sunod? Letter D na ano po? Ay, salamat. Finally, letter D. Ano ang letter D? Yung salitang gusto ni Yahweh na taglayin natin, magkaroon tayo ng dedicated heart or dedication. Yung salitang dedication. Ibig sabihin, bakit ka nabubuhay? Saan nakatalaga ang iyong buhay? Kanino nakatalaga? Bakit nabubuhay ka para kanino? Nakadedicate ka para kanino? Nakadedicate or nakatalaga ang ating buhay para sa Diyos. Nakuha niyo po? Ang bata po baga, yung kapag binibinyagan, ang isang meaning niyan, itinatalaga yung buhay niya para sa Diyos. Na siya ay mabubuhay para sa Diyos. Tapos tayo naman na may mga kamalayan na, may isip na, naunawaan na natin ang Diyos, ang kabutihan niya, ang plano niya. Ikaw na ngayon mismo ang nagdidesisyon. Yung bata, nagdidesisyon yung mga magulang. Kung naiintindihan nila, na kaya nila dinala sa altar, dinala sa lingkod ng Diyos kay Father, ang ibig sabihin noon, na binibinyagan sila, itinatalaga yung anak nila na ito'y itinatalaga namin itong buhay na ng batang ito, mabubuhay siya para sa Diyos, sa kaluguran ng Diyos, sa karangalan ng Diyos, sa kalooban ng Diyos. Maraming magulang hindi naman naiintindihan yun. Basta lang nagpabinyag, handaan, inuman, hanggang ganun lang. Hindi nila naintindihan. Yan yung dedication. Ngayon, pag nagkaisip na tayo, ikaw na mismo, desisyon mo na. Ikaw na ang magdidesisyon. Yung kalayaang ibinigay ng Diyos na magpasya, gagamitin mo na, Lord, ako'y mabubuhay, unang-una, hindi para sa aking sarili. Hindi para sa asawa ko, hindi para sa anak ko, hindi para sa pamilya ko. Ako'y mabubuhay, ang unang-unang dahilan kung bakit ako nabubuhay at binibigyan mo ng buhay, ang buhay na ito ay itinatalaga ko para sa iyo, Panginoon. Kapag ganon ang iyong dedication ng life, dinedicate mo ang buhay mo para sa Diyos, pag nakatalaga ka para sa Diyos, yan ang mga ginagamit ng Diyos. Gagamitin ka ng Panginoon na maging blessing sa pamilya mo, yung mga taong malapit sa buhay mo, mabibless sila dahil yung buhay mo nasa kamay niya. Nakatalaga yung buhay mo sa Diyos. Dahil hawak ng Diyos ang iyong buhay at nabubuhay ka para sa Diyos, yung mga taong malapit sa iyo, nasa paligid mo, madadamay sila sa blessing. Ibibless sila ng Panginoon. At lahat ng taong makakausap mo, luluubin ng Diyos sa sasakyan, sa biyahe, sa Manila, saan ka man dalahin ng Panginoon, blessing ka sa kanila, kapatid. Yun ang napakagandang buhay. At ibig sabihin yan, kapaki-pakinabang ka sa Panginoon. At kapag kapaki-pakinabang ka sa Panginoon, nakatalaga ang buhay mo sa Kanya, ginagamit ka niya, nagiging blessing ka sa iba, hindi mo na kailangang sabihin kay Lord, Lord, gusto ko nito, gusto ko niyan, pahingi ako nito. Kusa niyang, lalo ka niyang ibibless ng ibibless. Kasi blessing ka rin para sa iba. Hanggang dito na lang po, mga kapatid, hapon na. God bless us all. Ang closing prayer po, lahat ng nakinig, lahat ng umattend, pinagpala na El Shaddai, ginawa ni Lord ng himala ngayong hapon, kasama ako, at idinamay ni Lord ang mga mahal natin sa buhay. Kasabay ng pag-bless sa atin ngayong hapon, sila man ay i-bless ni Lord. Mangyari ang ayon sa Kanyang salita sa ating lahat. God bless us all, and I love you with the love of the Lord.